Good morning mga moms. Welcome back to me. Ako na lang mag-welcome back to myself. Ayan, nandito na po tayo ulit sa Mindanao. So, andito na po ako ngayon sa Laguindingan Airport. Kakaland lang namin. It's already 6:40 in the morning. So, kunin ko na muna yung bagahe ko. Then, diretso na tayo sa labas para sa ating taxi. May bagahe. So, ngayon, ang aking flight, medyo na-delay na onte, pero okay lang din. And kaya tayong napauwi ka agad din. Agad-agad. Yan ay dahil meron tayong project na gagawin sa ating pagbabalik dahil nga nalalapit na ang opening ng mall dyan sa Saan. So, naatasan tayo na mag-host ng kanilang event. Thank you so much. And actually, bukas pa yon yung event. Kaya lang, syempre, meron pang meeting, dry run, meron pa, kailangan pa akong ma-orient, you know, para sa magiging flow ng event, ng program. And ano yan, wala siya ng morning kasi meron siyang mass until evening para sa party-party. So, isa siyang basta maraming ganap. No, maraming magiging trabaho. So, kung may tatanong ninyo kung kasama ba sila Scarlett and sila Brenda, wala pa akong final answer regarding that matter kasi nasa ano pa sila, nasa ibang lugar pa din sila. Hindi pa kami nakakapag-usap ulit. No, kasi naging busy rin ako sa mga errands ko sa Manila and so as sila sa kanilang mga lakad sa Davao, and now nasa Samal Island sila. Ilang minuto na lumibas ang chikahan at kwentuhan natin pero wala pa yung maleta ko. So, actually ano na ako, excited na ako mag-CR kasi ano na pa naglolo ko yung tiyan ko. So gusto ko na maka-poops. By the way, gusto ko pala mag-thank you muna sa lahat ng aking mga family and friends na nakasama ko, nakabanding ko dun sa Manila. No, to my family, to my brothers, sa aking mga pamangkin, sa hipag ko, salamat. Sa aking road trippers family, no, sa naganap na Taiwan trip. Sa aking dream team na 2 araw akong nabaldado dahil sa nakakalokang inuman. Hindi ko pa nga na-upload yung ating banding. Sa mga kaibigan ko mula sa comedy bars, entertainment, sa RG, family, kina Mamo, kina Gwen, kina Ernel, Rain, Erica, ayan, Gwen, salamat. Mia Kaloka sa La Union, sa bisita ko dyan. Just to everyone, grabe. Kahit ako nung pag-uwi ko ng Manila, hindi lang siya basta bakasyon or hindi lang siya basta pahinga, isang ano siya, pagre-refresh sa aking buhay dyan sa Manila. And of course to my Mama Jolly, na alam ko na kahit saan ako mapadpad, alam ko lagi mo ako binabantayan at lagi mo akong ginagabayan sa lahat ng oras. Maraming salamat. I just miss you. Yung feeling na namimiss ko lang yung tawagan. Namimiss ko yung lahat tungkol sa iyo. Andito na yung maleta natin. So, ayan mga moms, ready na tayo. Labas na tayo. Hintay na rin ako ng aking taxi. See you later, Hinaguan. Okay? Good morning mga moms! Malapit na ako. Ayan, siguro mga isang bayan na lang. Nandun na po tayo sa Saan. So,
Tatawid na ulit tayo sa ilog. Sana lang hindi mataas ang ilog ngayon. And mabibisita ko na ulit ang aking store. Madadalaw natin, kamustahin natin kung ano nangyari doon. Ayan, at syempre preparation na rin sa aking event for tomorrow. So samahan ninyo ako. Sino kaya ngayon ang mga nasa hinaguan. Tapos big shoutout nga pala dyan sa bago kong inaanak. Thank you so much. No, kay Vince Carey, congrats to my cousin Gilbert and Melody, and sa mga lolo at lolas, no, sa aking mga tita and tita. Nako, see you there. Ang pagbabalik ko sa Manila ay sa December na, so nakapag-usap kami ng road tripper, so they're planning again to have our annual Christmas party at the same time yung ibang event. So hopefully talaga matapos na namin yung preparation din namin dito, yung rehearsal na gagawin namin para sa aming production this coming December sa Christmas party ng Hinaguan Farm. O, diba? Nakaka-tense masyadong magiging busy na naman ang mga susunod na buwan. So maraming pagkakabalahan, marami kayong aabangan sa aming lahat, no, sa aming mga gagawin. So kailangan matutukan bago pa magawa yung iba pang mga projects and events namin, especially with Brenda, kasi baka mamaya makatanggap na kami ng mga events. So open na kami for bookings ninyo sa mga gusto magpa-advance bookings, magpa-reserve ng schedule, booking namin. So kung kailangan nyo kami sa inyong mga fiesta, sa inyong mga parties, yan, open kami. Mag-PM lamang po kayo or mag-comment lang kayo sa inyong mga question regarding sa events, especially dito sa Mindanao, no. Tumatanggap din naman kami ng ng Manila, pero yun nga, sana may mga yung 3 days kami doon para yung paglipad, yung pagbiyahe sulit naman, ganon. So ayun, isang bayan na lang. Abangan natin yung pagpasok natin sa Hinaguan. Papasok na tayo. Ayan na. On the way to Hinaguan Farm. Sino kayo mga Bekso nandun ngayon? Nandito na si Mars. Slow down lang kaya. Mars! Mars! Hi! Hi, Nak! Punta ka mga kunya. Mamaya sa farm, ha? Bye-bye! Ay, wait lang. Bless lang nang. See ya! Bye na. Opo. Bye-bye! Bye-bye! Hi! Saan galing? Ha? Ulo? Bakit? Sinusundan ka ng ano mo bantay mo Oo, yati ko sa tapos basta bakasyon. Sabi ko sa'yo, uwi na ako Kala ko pipil din. Parang ba? Nakikuan sa SR. Na-post naman. Nakita mo? Na-post naman. Wala. Alas bang siya. Grabe. So I'm back! Dito na po tayo sa farm. Grabe. Nakakamiss ang ilog. In fairness, malinaw-linaw ngayon ang ilog. Dito na ang mga Bex. Nagluluto si Maring Mar. Habang mga pusi ay magkakainan na. Ano nulutuin mo, Mar? Sardines. Na may carrots? Star sardines. Pressure cooker. Ano, bangus? Okay. Pagtsatsagan ko yung YouTube. Ay, di ba? Aminin, yung sa kabila. Ano nga sa kabila? Wala. Hindi, malaking tulong pag nakasanayan sila. Naging cash ako $6 per day. Di ba? Sa Malaking Facebook, tulong pa rin. 0.0. Kasi hodang putik sa Facebook. Kada oras, kada 30 minutes, nag-upload ka, tas, di ba? So, pagtsatsagan talaga ang YouTube. Hindi, ano pa rin, pagtsagaan natin lahat. Pero babalikan ko na talaga yung YouTube. Ay, tutok na siya. So, hopefully, 10 minutes to. Kaya nga dapat po,
follow nyo kami in lahat din sa aming mga Guys, YouTube. follow my YouTube channel, Argel TV. Dapat doon tayo kay Rhea nagpapapromote kasi ang ganda rin talaga. Marami na akong upload dun, guys. Argel TV, Maringmar, Batingting, yan. Yung aming mga YouTube channel. Ano lang ako, hinga ng sandali, tapos larga na ulit. Ganon. So punta na ako mamaya sa aming meeting trabaho na ulit. Para na sa ganun sa 31, may panghanda ako kay mother sa birthday niya dito. Yan. So magpapalitsyon tayo dyan. Wala pala, Manok. November ka pa o Sa? November ka pa ba? Oo, November naman talaga dapat. Kaya nang tumawag si Mami. pangangailangan. Si Mami K. Hindi, practically wise. Kailangan ko magtrabaho kasi kailangan pa rin ng support and ng tulong ni brother. So, kung puro ako palabas dun sa Manila, wala, masasaid, mauubos ako. Celebrate dito sa birthday. Maya, magpamisa na lang din ulit ako. So, ayan na mga ma'am, sabangan nyo later. See ya sa SR Mall. Mga hasaanan. Yan.